Sa previous episode, si Bill ay isang estudyante sa isang prestihiyosong paaralan kung saan ito ay paaralan ng mga mago. Lahat ng mga estudyante dito ay may kakayahan sa mahika maliban na lamang kay Bill na tanging espada lamang ang alam niya. Nakakarana si Bill ng mga pambubuli dala na rin sa wala siyang kakayahan sa mahika. Subalit isang araw ang isa sa kanyang mga buli ay nakarinig na pupunta si Bill sa dungeon para patayin ang isang halimaw at makakuha ng credit. Dahil sa ayaw niyang manatili si Ville sa paaralan ay gumawa siya ng hakbang at maunahan ito. Pumasok sila sa dungeon kasama ang kasamahan niya para patayin ang halimaw, kaso sa kasamaang palad ay mabilis lamang silang tinalo nito at buti na lang ay dumating si Ville sa mismong lugar at niligtas ang bully, doon ay sinampal siya ng katotohanan dahil sa nakita niya mismo kung gaano kalakas si Ville. At sa pagpapatuloy, hindi man nanalo si Ville sa event pero ang mahalaga ay natanggap ni Julius ang kanyang pagkatalo kaya't panalo pa rin si Ville, nagtipon-tipon ang lahat ng kanyang mga kaibigan sa bar para sa isang masayang hapunan. Nang bandang gabi ay tinanong ni Donan kung nascout ba si Ville ng tower pero sabi ni Colette ay hindi ito nangyari at inaasahan na rin daw iyon dahil hindi lang nagkaroon ng internal na labanan sa team ni Ville at hindi rin talaga siya nanalo sa event. Sinisi ni Kalet si Shen dito at dahil kung hindi sana nagka-tantrum si Shen noong event ay madali sanang nanalo si Will. tinanong ni Rusty kung nasaan si Shen ngayon kaya't ipinaliwanag ni Will na sinubukan niyang i-invite si Shen, pero mukhang ayaw talaga nitong pumunta. Sabi ni Dona na naayos lang kahit hindi siya na-scout at dahil nanalo naman siya sa laban kay Julius at napilitang mag si Julius, pag-usapan si Julius ay kasalukuyan siyang naguhugas ng pinggan sa likuran bilang bahagi ng kanyang pagsori sa mga dwarves. Naiinis siya dito pero kailangan niyang tuparin ang pangako dahil isa siyang tao na marunong magtupad sa salita, kahit pa ibig sabihin nito ay magtrabaho dito ng matagal at lahat ay masaya maliban kay Julius, at napansin ni Kalet na parang may iniisip na mabigat si worker. Tinanong niya ito kung hindi ba siya nag -e enjoy sa party kaso hindi iyon ang problema, hindi pinigilan ni worker civil si na sumali sa event dahil nakita niyang determinado civil si na manalo pero ngayon, Nag-aalala siya kung paano tretuhin si Bill ng ibang tao ngayong ipinakita na niya ang kanyang kakayahan sa buong eskwelahan. Akala ni Colette ay magiging mas maganda ang pagtrato ng mga tao kay Bill ngayong alam na nilang malakas siya, pero sabi ni Worker ay hindi ito ganoon kasimple at kinabukasan sa eskwelahan, nagsisimula ng maghanda ang mga estudyante para sa all-student practice event, na isang buong linggo ng dungeon diving. Marami sa mga estudyante ang nag-aalala dito at hindi pa nakakabuo ng kanilang mga team, at habang naglalakad si Bill kasama si Colette sa pasilyo ay nilapitan siya ng ilan sa kanyang mga kaklase at kinakabahan na tinanong kung sasama siya sa kanilang team para sa dungeon raid. Nakita nila kung gaano siya kalakas kaya't gusto nila ang kanyang tulong, Ngunit bago pa makasagot si Bill ay lumapit naman ang isa pang grupo ng mga estudyante at sinabi rin nilang gusto nila si Bill sa kanilang team, dumarami ang mga estudyante ang nagtatalo kung sino ang makakasama ni Bill. Napagtanto ni Kalet na ito ang ibig sabihin ni Warner nang sinabi niyang iba na ang pagtrato ng mga tao kay Bill ngayong alam na nilang hindi siya mahina, bigla silang lahat gustong maging kaibigan ni Bill at sa tingin ni Kalet ay napaka-plastic nito. Tumayo siya sa harap ni Vil at sinigawan ang mga estudyante sa kakapalan ng mukha nilang subukang maging kaibigan si Vil ngayon pagkatapos ng lahat ng pambubuli na ginawa nila at sigurado si Kalet na galit din si Vil tungkol dito pero kabaligtaran ang nararamdaman ni Vil Hindi pa siya kailanman nakaranas ng ganitong kabait na pagtrato mula sa mga tao kaya't masaya lang siya na ngayon ay gusto na siya ng mga tao dahil mukhang hindi na galit si Vil tungkol sa pambubuli Sinabi ng isa sa mga babae na huwag nang makialam si Kalet at hayaan si Vil na pumili kung sino ang gusto niyang samahan. Pero habang sinusubukan ng babae na kumbansihin si Vil na sumali sa kanyang team, ay tinapik ni Kalet ang kamay ng babae at sinabing may plano na sila ni Vil na mamili bukas at nasabi niya ito ng biglaan, pero kinagabihan ay nahiya si Kalet sa sarili dahil aksidenteng naimbitahan niya si Vil sa isang date dumating ang kanyang roommate sa kwarto at tinokso si Kalet tungkol sa pagkakaroon ng date kay Will kinabukasan, sumigaw si Kalet na hindi niya sinasadyang gawing date ang kanilang lakad at hindi na siya pinagtalunan ni Rose tungkol dito. Pero alam ni Kalet na pupunta pa rin siya sa pamimili kasama si Will kaya't dapat niyang ihanda ang sarili niya. Pumayag si Kalet at sinabing dapat niyang paghandaan ito ng maayos at dahil kung hindi ay magiging bastos siya kay Will, Samantala sa kwarto ni Will ay abala siya sa pag-aaral ng kaunti at tinanong ni Rosie tungkol sa mga plano ni Will para bukas. Wala namang klase na naka-schedule kaya tinanong ni Rosie kung papasok ulit si Will sa dungeon, ngunit sinabi ni Will na may lakad sila ni Colette bukas para mamili ng mga gamit at nakumbinsi siya ni Colette na sumama dahil kailangan din naman niyang ihanda ang mga gamit para sa all-student practice event. Hindi iniisip ni Will na malaking bagay ito pero halatang selos na selos si Rosie, kinabukasan ay nakaupo si Colette sa City Square at kinakabahan na naghihintay kay Ville na dumating at kahit hindi niya sinasadyang yayain si Ville, ay gagawin niya ang lahat para maging totoong date ito at ilang sandali pa ay dumating na si Ville at binati siya. Pinuri ni Ville ang bagong damit at hairstyle ni Colette at sinabing ang ganda niya, dahil dito ay medyo nahiya si Colette pero bago pa sila makaalis para sa kanilang date ay biglang dumating si Rusty, walang ideya si Kalet kung bakit naroon si Rusty kaya't ipinaliwanag ni Vil na nagpumilit si Rusty na sumama sa kanila sa pamimili kahit ano pa ang mangyari. Sinabi ni Rusty na magiging mas masaya ang lakad nila kung kasama siya, pero ang totoo ay ayaw lang talaga niyang mapag-isa si Vil at Kalet at hinawakan ni Rusty ang kamay ni Vil at sinabing simulan na nila ang pamimili. Pero nagsimula ng magduda si Kalet sa relasyon ni Rusty kay Vil lalo na nang magsimula silang maghawakan ng kamay. Parang sinasabi ni Rusty na inaagaw niya si Ville kay Kalet, pero hindi pa naman ito masyadong seryoso dahil nagsusot sila ng medyas buong araw. Sa buong araw tuwing sinusubukan ni Kalet na makasama si Ville ay palaging humaharang si Rusty. Kaya't bago pa matapos ang araw ay hindi man lang nagkaroon ng pagkakataon si Kalet na makasama si Ville nang sila lang. Nang sandaling wala si Rusty ay tinanong ni Kalet si Bill kung ano ba talaga ang relasyon nila ni Rusty dahil parang masyadong malapit sila para maging ordinaryong magkasama. Inakusahan ni Kalet si Rusty na baka lihim siyang babae dahil sa napakaganda niyang mukha, pero sinabi ni Bill na hindi pwedeng mangyari iyon dahil sabay silang naliligo ni Rusty at mas malaki pa ang kay Rusty kaysa kay Bill, oo nga na medyo malambing si Rusty pero palagi naman niyang sinasabi na walang mali siya kaya't marahil ito lang ang paraan niya ng pagpapakita ng pagiging kaibigan. Pagbalik ni Rusty ay may dala siyang dalawang inumin at inaabot ang isa kay Colette at Will, pero napansin ni Will na walang inumin si Rusty para sa sarili niya at sinabi ni Rusty na ayos lang iyon dahil maaari naman siyang makikihati kay Will, pero nagsawa na si Colette sa mga gawain ni Rusty at inalok ang sarili niyang inumin dito. Nagalit si Rusty at tinignan ng masama si Kelet at sinabi kay Bill na ituloy na lang ang kanyang pang-aakit nang wala sila. Medyo nagtalo pa sila pero sa huli ay pumayag si Bill na magpatuloy na mag-isa. Nang umalis na si Bill ay diretsahang tinanong ni Kelet si Rusty kung talagang magka-roommate lang sila ni Bill dahil sa tingin niya, sobrang affectionate si Rusty. Tumayo si Rusty sa harap ni Kelet para ipakita ang kanyang dominasyon at sinabing mahal na mahal niya si Bill kaya't hindi niya hahayaan na maagaw ito sinubukan ni Colette na ipakita na malapit din siya kay Will dahil madalas silang magyakapan noon, hanggang sa apat na taon na ang nakalipas at kahit na nahihiya na siyang isipin iyon ngayon. Sa tingin ni Rusty ay hindi naman ganoon kalaki ang bagay na iyon dahil palagi silang magkasama ni Will tuwing gabi sa paliligo, kaya't mas intimate pa siya kay Will kaysa kay Colette at habang nag-aaway si na at Rusty tungkol sa kung sino ang may mas karapatang makasama si Will, papunta naman si Will sa blacksmith shop sa alleyway. Habang naglalakad siya ay may narinig siyang tumawag ng kanyang pangalan at paglingon niya. Nakita niya si Lina na nakatayo sa likod niya at nagulat si Bill na makita siya doon, dahil hindi niya inaasahan na may gagawin ang number one student sa kanya. Tinanong ni Bill kung may kailangan siya at sinabi ni Lina na may gusto siyang pag-usapan kay Bill, sinabi niya na hindi ito magtatagal kaya't hiniling niyang sumama si Bill sa kanya at matapos maglakad, dinala si Bill sa isang kwarto kung saan naroon si na Julius, Whitmeal at Shen. Ipinahayag ni Lina ang dahilan kung bakit niya ipinapatawag ang lahat, dahil nalalapit na ang huling term ng kanilang huling taon at ibig sabihin ay malapit na ang All Student Practice Exam, at si Lina ay nais na ang lima sa kanila ay bumuo ng isang team. Tumanggi si na Shen at Julius na maniwala na iminumungkahi ni Lina na isama si Will sa kanilang team, at hindi rin maintindihan ni Bill kung bakit siya dinala ni Lina sa isang meeting kung saan naroon ang dalawang tao na nagagalit sa kanya. Gayunpaman ay hindi pa rin nakikita ni Lina na masama ang ideyang ito, kaya't napagtanto ni Bill na wala siyang pakiramdam sa sitwasyon at tumayo si Shen para takutin si Bill pero bago pa lumala ang sitwasyon, nagbitaw si Wydell ng mataas na antas na illusion magic para mapakalma ang lahat. Sinabi ni Yen na walang dahilan para bigla ang maging barbaric si Shen, at dapat munang pakinggan ng lahat ang sasabihin ni Lina bago gumawa ng anumang padalos-dalos na aksyon at nang kumalma na ang lahat, ipinaliwanag ni Lina na bilang paghahanda para sa all-student practice, nais niyang bumuo ng isang team kasama ang mga pinakamagagaling na estudyante ng akademya pati na rin ang mga estudyante ng nagpakitang gilas sa festival. Kaya narito si Bill at dahil mayroon siyang mga kakayahan na wala sa kanila, at naniniwala siyang magiging magandang karagdagan si Bill sa team at sabi ni Julius na hindi niya iniisip na magandang ideya ito dahil ang pagkakaroon ng isang tulad ni Bill, na hindi marunong gumamit ng mahika ay magpapabagal lamang sa kanila. Kahit pa inaamin niyang nasaktan siya ni Bill ay hindi ibig sabihin nito na magiging mahalagang asset si Bill sa team, ayaw din ni Shen na sumali si Bill sa kanilang team dahil lang hindi niya gusto si Bill at iniisip niya na pagiging immature ang pagtanggini na Julius at Shen, dahil lang sa kanilang mga walang kabuluhan na galit. Napatunayan na ni Ville na kaya niyang talunin si Shen at Julius kaya bakit sa tingin nila ay may karapatan silang maliitin si Ville na may kahangahangang lakas at bilis na parang isang halimaw at kaya't kahit hindi siya pinakamaselen sa kanyang pamamaraan, nagawa pa rin niyang malampasan ang pinakamakapangyarihang magic ni na Julius at Shen. Tinarget ni Julius si Wiggle dahil sa pagiging humble nito kahit na number 2 lang siya sa credits, pero walang kahihiyan si Wiggle dito at sinabi na kaya't iginagalang niya ang opinyon ni Lina bilang number one, kung sinasabi ni Lina na sapat ang kasanayan ni Bill para maging bahagi ng kanilang team at doon ay iginagalang din ni Wiggle si Bill. Ngunit hindi pa rin niya iginagalang si Julius o si Shen at nagpahayag si Lina at sinabi sa lahat na nais niyang gamitin ang team na ito para umakyat sa tower bilang top student ng akademya, nais niyang tiyakin ang mas magandang kinabukasan para sa sarili niya, pero hindi maintindihan ni Vil kung bakit kailangan pa niya ng ganitong kahirapan kung ang kanyang performance sa festival ay dapat sapat na para makuha ang SC mula sa Tower. Inamin ni Lina na nakipagugnayan na sa kanya ang Thunder Faction, ibig sabihin ay may garantisadong post-graduation placement na siya pero hindi iyon sapat para sa kanya, ang lahat ng estudyante sa akademya ay karaniwang mga tiratira -tira na hindi sapat ang galing para umusad bago magtapos sa kanilang pamilya ay karaniwan ng namamatay ng maaga ang mga mages, kaya para maiwasan ang kapalarang iyon para sa sarili niya ay nais niyang maghangad ng pinakamataas at maging isang Maji Vander, Naniniwala siyang lahat ng naririto ay may parehong ambisyon kaya't hiniling niya sa lahat ng interesado na bumuo ng team na maglagay ng isang bariya sa goblet bilang pagpapakita ng kanilang commitment. Si Wiggle ang unang tumanggap sa kanyang proposal dahil walang team na maaaring makakuha ng mas magandang resulta kaysa sa team na ito, pumayag din si Julius dahil makakakuha siya ng mas maraming credits at ganoon din si Shen at ang tanging natitira ay si Will, hindi pa siya sigurado kung ano ang kanyang gagawing desisyon. Hating gabi na nang bumalik si Will kay Rusty at Colette at sobrang nag-aalala sila para kay Will dahil wala silang ideya kung saan siya nagpunta, hindi ipinaliwanag ni Will kung saan siya galing, pero sinabi niya na napagpasyahan niyang sumali sa team ni Lina para sa all-student practice. Sa susunod na klase ay binibigyan ni Walker ang mga estudyante ng brief tungkol sa all-student practice at sinabi niya na ang mga palapag na dating bawal ay ngayon ay bubuksan na, kaya't maaari nang bumaba ang mga estudyante sa mga palapag pito hanggang sampu, na nangangahulugang maaari silang kumita ng mas maraming credits kaysa dati. Ito ay isang event kung saan ang mga estudyante ay maaaring kumita ng higit sa isang libong credits ng sabay-sabay, kaya't ito ay isang napakalaking oportunidad para sa kanilang ngunit kailangan din nilang maging maingat, dahil may posibilidad pa rin na may ilan sa kanila na maaaring mamatay. Halimbawa noong nakaraang taon ay apat na estudyante ang kinain ng mga halimaw, may mga hakbang na ginawa para mabawasan ang mga panganib na tulad ng paglalagay ng mga profesor sa mga pangunahing lugar upang matiyak ang kaligtasan ng mga estudyante. Ngunit hindi pa rin ito napipigilan ang mga tao na makahanap ng mga bagong paraan para mapahamak ang kanilang sarili. Pumasok ang team ni Lina sa dungeon at sa hindi malamang dahilan ay sumama si Colette kahit hindi siya invited. Nang ituro ito ni Lina ay naging defensive si Colette at sinabing kailangan niyang sumama saan man magpunta si Bill. Gusto rin sanang sumama ni Rose pero dahil isa siyang artificer ay kinakailangan siyang manatili sa base camp para sa buong tagal ng exam, gayunpaman ay naghanda pa rin siya ng maraming magic items para kay Ville at nang walang karagdagang abala, nagsimula na ang all student practice exam. Kaso dito muna matatapos ang ating recap, salamat sa inyong panonood hanggang sa muli.